Posible nang magkaigwa ng containerized shipment hali sa ibang nasyon palaog sa Bicol. Inian sinabi ni Bureau of Customs Legazpi District Collector Segundo Barte Jr. sa pagkonduser na Stakeholders Forum kasudma. Sigun kay Barte, makalihis ang halawig na panahon, handa na sinda para sa nasabing operasyon na posible nang magdara ni nasa 500 million sundo 1 billion pesos na revenue kada bulan. Dugang pa ni Barte, apisar sa dakulang revenue, makakatabang man ang containerized shipment sa pagpapababa kan presyo kan mga barakalon sa rehiyon asin matao man trabaho sa mga Bicolano. Kalimitan ng ating mga imports nito, lahat ng mga imported items sa general merchandise, nakikita natin sa mga malls, yung mga from China, from US, direct na dito yan, hindi nadadaan ng Divisoria, so mas mura. Yung mga pagkain, bigas, yung lahat ng kailangang needs na binibili natin sa Maynila, construction materials, mumura na yan, didiretsa na dito. And then, of course, kasabay niyan, yung magte-trade niyan, maraming magkakaroon ng trabaho. Maraming trading companies, drivers, logistics na mag-open up. And hindi natin alam, mali mo, nasa gitna yung Bicol, Southern Luzon, makukuha natin ang Visayas, like Leyte and Samar, makukuha din natin yung Quezon banda and part of Batangas. So yung mga Laguna, Calabarzon area, pwede nating ma-cater yun. So lalaki talaga. So alam natin na posibleng ang Bicol ang maging hub, logistics hub. Pigkakarkulong na sa 800 imports as in 50 exports na containerized shipments kada bulan ang posible man daang maikonduser kung saan ang pantalangkan tabako ang magiging bagsakan. So na po ito, lahat ng ating mga estudyante coming from Bicol, hindi na magtatrabaho, hindi na pupunta ng Hong Kong, hindi na pupunta ng Maynila. And itong way na to, pag meron kang vessel, dito mangyayari ang totoong decentralization. Bakit? Dito makukolekta yung buwis, dito i-invest lahat, dito na magtatrabaho, maraming companies na magpuput up. So wala nang lumalabas, walang brain drain, lahat nagtatrabaho, lahat mayroong source of income. So good for Bicol, at the same time, good for the students, good for everybody. Presente sa pagtiripon ang lambang stakeholders kan opisina, Department of Trade and Industry Bicol, Philippine Ports Authority, Department of Public Works and Highways Bicol, Bureau of Internal Revenue Bicol, National Economic and Development Authority. Definitely business will improve because faster ang aming delivery. The more the orders, the more we employ. And we're the biggest employers when you talk about the micro, small, medium enterprises. Definitely there'll be more opportunities that will contribute to the economic upliftment of the Bicolano. Ngayong araw talagang we already nailed that project that we'll be aiming for almost a year that we're planning for this project to happen. Ngayon mangyayari na siguro in 2 weeks time yung barko dadaong na sa Tabaco kasi yung issue doon sa court resolved na. So mangyayari na yung ating pinapangarap na magkaroon ng containerized vessel na mag-dock dito sa Bicol region. And this is a long-lasting effect not only sa ating mga importers and exporters but to the locals especially. Asahan niyo po ang full support ng Ako Bicol Party List sa inisyatibong ito at naniniwala kami na magdudulot ito ng mas maraming koneksyon at economic opportunities para sa Bicol, especially dito sa ating Albay province. Okay? So, as we discuss the details and plans today, let us work together to ensure that this venture brings lasting benefits to our region. Katakod ka ini, asigurasyon kan opisina na ipinairarom ninda sa magkakanigong training and examiners nga ni masyerto na magayon asin patas sa dalagan kan containerized shipment. Mientras tanto, kasabay kan pagtiripon, nagkaigwa manin manifesto signing para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.